Pasyal ko kayo dito. Dito sa ano to, Pacific Place. Yung ano nila, Christmas tree nila. Ano. Nasa loob ng mall. Yung Christmas tree. Hindi pa napapokus yung ano nila. Bahay-bahay. Oh, ang daming mga Christmas tree. Oh. Sa loob ng mall itong Christmas tree malaki. Na mga maliliit na. Dekorasyon ng Christmas tree. Yan ang taas ng mall. Yan naman yung loob nila. Dito ay ano to, Bautis Fire Garden. Yan o. Ganda sa loob nila. Alisin na. Ano, inalis na yung ano. Laking ito ano. Ano. Merry Christmas. Ay, ang ganda. Thank you for watching, guys. Ano to? Yung Christmas tree ng Pacific Place dito sa Hong Kong. Oh. Hindi na palang pumasok. May pasok po kayo. Ganda yung ilaw. This one, you like this one? Ikaw? What you like? Huh? She's snoring. She's sleeping.
Natulog yung ano.